Kaya yung tunog loads, so kung naririnig mo, baka nakikisgisan. So yun, ganun lang sa kadali mag-DIY nun. So yun guys, nandito na tayo sa location. Bali ito Vios 2016 to Matic. Yun. Actually na-check ko na siya kanina. Ayan. Tinanggal ko na rin yung belt. Medyo na-delay lang, hindi ako napag-video kanina kasi biglang bumuhos ang ulan, no? Kasi maingay yung kanyang bearing. So chinek ko muna kung alin yung maingay dito. Yun yung pinaka basic dun talaga. Kung gusto nyo malaman yung ingay, kung saan galing yung ingay, tanggalin nyo to, yung belt, tapos ikot-ikutin nyo to. Pakiramdaman nyo agad kung saan yung maganit. Actually yun, kuha mo agad kasi pag pinihit mo yun, tapos hawakan mo yung magnetic hub, yun na. Pag inikot mo siya, ramdam mo yung ganit, may gumaganit na bakal. So sabihin, yun na yung may problema. Yan, sabit nyo lang kung saan nyo pwede isabit yung ano, pakontra nyo. Yun, para lang makontra natin. So, tapos butin nyo na to, butin tong hub. Yan, lain nyo lang dahan-dahan. Pag natuklap na, ilahin nyo dahan-dahan. So ayun, kunin nyo to, ito yung tinatawag na spacer. Ganito na. Yung pagka magbabak na sila ito guys, kailangan nyo na straight clip. Dalawa yan eh, no? Ano naman yan, kahit sa Lazada mura lang yan, 300 lang yung sunset na straight clip, pantanggal nito. Pakita ko lang sa inyo kasi mukhang may ano na, at least pagka may sira yung compressor nyo, may sira yung pulley, pwede nyo i-DIY. Turo ko sa inyo doon sa isang video ko. Madali lang yan i-DIY. Kaso ito kasi hindi na yung pulley may problema eh. Si aling ano. So ayun, tanggal na siya. So pag natanggal to, pwede na hilahin to. Pag matigas, pwede gamitan ng puller o kaya dukutin mo sa ilalim. Yan, medyo matigas. Tama ba? Dalawa lang o baka may naano ako? Dalawa lang. Ayun guys, yung luma nya. Ayan o. Pag maririnig yan o, yan, tumutunog na siya. May ganit. Kaso walang available na bearing kasi hindi mo ito mabibili talaga basta-basta sa mga shop. Kailangan to sa bearing center ka talaga. Ito yung dati ko, Canis. So yung gagawin natin, itatry natin itong replacement ko. Pinahanap ko muna sa kanya yung luma niyang belt kasi sabi na sa bahay daw. Kasi pag nakuha niya yung lumang belt, pwede namin ito kabit. Itong dala kong pulley. Yan, medyo okay pa to eh. Tapos nadaling ko na lang yun, yung luma niya. Bibilang ko ng pulley, tapos papalitan ko na sa bahay. Tapos balik ko na lang. Kasi original yung bearing nun eh. Pero depende rin kung pumayag naman siya na okay na to. So I guess di ko alam kung dinig, pero yun yung maingay oh. Yan. Pihit pa lang yan. Pagka lalo na pag inikot mo yan, yan yung nag-iingay. Tatagal pa naman yan, abuti pa ng buwan yan, pero didiretso na rin yan hanggang masira na lang yung bearing yan, yung mga bulitas. Ayan, dinig na dinig. Pakinggan nyo to. Ito yung dala ko. Ayan, walang kaingay-ingay, smooth. Kaya pagka magpapagawa po kayo, actually pwede siya DIY, pero kung magpapagawa kayo, yun, kung bearing lang, kung bearing lang problema, bearing lang palitan nyo, huwag kayo magpapalit na assembly kasi ang bearing nito ay 375. Pag pinilatan niya assembly yan, depende pa sa assembly, pinakamura niyan 2,000. Kaya pag insist kayo, kung okay pa naman yung magnetic coil nyo, huwag kayo magpapalit ng set, sayang. Bearing lang kung bearing, madali lang to actually. Tapos ngayon, depende sa mekaniko kung magpapapara sila kasi mahal yun eh, press and press out 450. Pero madali kasi i-DIY to. Tanggalin to, madali lang yan, basta meron kang socket na match dito. Bakit dalawa yan? Luwag na ng circlip mo.
So ito yung papayaran ko, Brad. Oo. Ayan. Double check nyo lang kung pumasok talaga siya. Kasi baka mamaya nakabuka. Tapos kapit na natin ito. Salpak nyo lang po. Ayan. Ayan. Subukan muna natin kasi titignan namin yung cap. Kung kailangan ba magbawas ng washer or okay na yan. So, kukontrahin natin siya ulit. So, yun. Pagka tinanggal mo siya, ang kontra niya sa kabila. Pag kinabit naman, pabaliktad. Dito naman tayo kukontra sa baba. Ito yung malalaking ano yan ang kukontra pang kontra nito. So okay na. So next higpitan na natin yan. So yan lang guys. Ganyan lang pag-higpit ng Vios. May isa pang bolt sa ilalim yan pero ilas natin yan. Try muna natin para rin kung mawawala yung ingay. So yan guys, testingan muna natin siya. Yung sa ilalim. Hindi ko lang. Okay na. Ito. Hindi, okay lang yan. Okay. Sige, banda rin mo. Nakabukas siya. So yun guys, okay na siya. So yun, ganun lang sa kadali mag-DIY nun. So kung may problema kayo, maghanap muna kayo ng video o kaya subscribe kayo dito, turuan ko kayo. So yun lang, maraming salamat and God bless.